Uh, ito po mga kababayan, ang kakaibang uh, breaking news uh, published by Manila Times and uh, Manila Bulletin. Uh, nakita ninyo ito na nakalagay sa taol. Prinesent ito mga kababayan sa Mexican Congress. Ano yan, yan Mr. Barabillas? Uh, sabi rito, bodies of you, of non-human beings, non-human entity... Hindi tao, katawan ng isang uh, nilalang na hindi tao, hindi hayop. Di ano anya 'yan, Mr. Maravillas? Ang tawag po nila, uh non-human beings. Ipinakita mga kababayan sa Congress ng ano, ng uh, Mexico. Yan na, uh, E, i-enlarge ko mga kababayan para maging malinaw. Ah. Uh, yan po, mga kababayan, yung itsura ng nilalang na hindi tao, hindi hayop. Pero, nilagay nila sa taol. non being. Dalawa siya, mga kababayan, oh, Dalawa. In large ka po. O. Uh, yan po, mga kababayan, oh, Dalawang katawan ng hindi tao. ah. Uh, Brinesen po in Congress para patunayan na may mga nilalang na nandito sa bundo na hindi man po tao at hindi po hayop pero mas matalino pa sa tao. What? <laughs> Kita ninyo mga gababayan, ito ang patunay na totoo ang mga nababasa natin sa Bible that we are uh, wrestling not against uh, flesh and blood, but against powers, principalities, dominions in higher places. Yan po ang, ano, ang uh, nasa likod ng gulo sa buong mundo. Kaya mga tao nag aaway away Kita ninyo, may sanib po ang mga tao sa buong mundo. But before ko mga kababayan ibigay sa inyo ang kakaibang kwentong ito in Congress ng uh, Mexico. Uh, diba, 'di ba? Ah, uh, nauna sa Amerika may investigation on uh, about uh, UFOs and uh, aliens. Uh, ngayon sa Congress na ng uh, Mexico bilang pagpapatunay mga kababayan that they really exist. Ah, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and uh, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan sa buong mundo. Uh, like and share na rin po ninyo ang ating uh, video ngayon. At saka wag na rin po ninyo na i-skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating ekonomiya. Di kayaan niya, Mr. Maravillas ito yung mga nasa likod ng mga Chinese <laughs> na nangungubkob sa ating teritory. Malamang! <laughs> Yung China kasi po, ang simbolo nila, dragon. Ah, ito pong mga non-human entity. Pamilya ito ng mga dragon. Hello? Ang tawag po sa Bible, dragon. Si Lucifer po, dragon. <laughs> Alam ba ninyo na ganun yon? Pero ibigay ko muna sa inyo mga kababayan ang kwento galing sa Mexico City. Yan ah. Mexico City, published by the Manila Times. Uh, para alam ninyo yung ating source, September 15, kapon lang, uh, reported by agents France Press. Para alam ninyo na yung source natin credible ano, credible source of news. Yung mga balita po tungkol sa mga aliens, uh, alien demons, uh, nagiging mainstream na po sila ngayon. Nagiging mainstream na po siya ngayon. Ang rason niya kasi, ah, uh, lilitaw na po sila. Dati yung mga non-human entities, aliens na nababasa natin sa Bible lang. Di ba? At uh, marami sa ating mga uh, mamamayan, mga tao sa buong mundo, aros hindi po makapaniwala kasi yung Bible sa kanila fiction. What? <laughs> Di ba? Hindi nila alam na ang uh, mga nakasulat sa Bible po isinulat ng mga writers, ng mga authors nito, ng mga propeta kasi nireveal sa kanila ng Diyos mismo na dito po sa mundo at the whole universe hindi lang uh, po tayo ang uh, nilalang. Marami pong nilalang ang Diyos. Alam ba ninyo na ganun yon ang katotohanan? Pero yung nasa po, Uh, mga kababayan, siging hanap ng uh, uh, evidence of life in space. <laughs> Pero ngayon po, nag-focus na rin po sila sa mga aliens and UFOs. Kung nagbasa sana yung mga astronauts, mga scientists, naniwala sila sa sa nakasulat sa Bible po, isinulat ng mga prophets, eh, hindi na sila kailangang mag-travel pa ng mag-travel ah uh, sa space para maghanap ng uh, mga nilalang ng evidence of life nandyan mismo <laughs> ang ebidensya ito na po mga kababayan ang ebidensya oh. prinesent na po in congress sa kongreso ng Amerika last month nagsagawa ng investigation sila sa mga sightings ng mga UFOs and uh, alien beings uh, at pinatunayan ng mga mismong nagkaroon ng close encounters na ito ay tinatago ng government ng uh, Amerika pero alam mismo ng gobyerno ng Amerika. Uh, ngayon mga kababayan, sa Mexico na, uh, sabi rito, the alleged bodies of two non-human beings were presented during a congressional hearing sa kongreso na din ng uh, Mexico mga gababaya. In Mexico, generating a mixture of surprise, disbelief, and ridicule on social media on Wednesday. Hindi magkapaniwala kasi yung mga tao na totoo silang nag-exist. E napakaklarado po sabi sa Bible, we are not fighting against flesh in blood but against powers rulers dominions in higher places uh, you see sa taas galing sa taas galing sa kalangitan galing sa space ang kalangitan kasi po mga kababayan tatlong palapag siya yun ang hindi itinuturo sa atin may palapag pala niya mister maravillas tatlong palapag po ang langit The first heaven, the second heaven, and the third heaven. You see, ang first heaven, yung uh, alapaap, nandyan yung uh, mga ibon, yung mga aeroplano. <laughs> Ayan, first heaven siya, nandyan yung clouds, yun ang clouds of heaven, yun ang sabi sa Bible. Then the second heaven, kung saan makikita natin yung buwan, yung araw, yung mga planets, Ayun, yung mga asteroids, that is the second heaven. Then the third heaven mga kababayan, yun ang God's abode. ah, Nandun mga kababayan nakatira ang Diyos at kanyang mga anghel. At kasama doon sa nakatira, yung mga fallen angels na na-fall nga po. O ito na siya ngayon. You see? Yes, sabi ko sa inyo, paulit-ulit kong sinasabi, these aliens are actually fallen angels. Yan ang sabi sa Bible. Pero ang pagkakilala ng tao, nalin lang yung tao, aliens, anya. Ang pagkakilala ng tao, non-human entity, na nag a na ngayon, mga kababayan. At actually, hindi lang ngayon ito nag-appear noon pang panahon. Nauna ito sa atin, sa mundo? Nauna sa ating nilalang ng ating Panginoon? O ito na po ang mga ebidensya mga kababayan. Pinapalabas na po sa Congress mismo. Uh, una sa Congress ng Amerika, yung uh, Congressional Investigation, ngayon naman po sa Mexico. Bilang patunay na sila po ay totoong nag-exist. huwag po kayong padaya sa mga aliens. They're actually demons. ah, <laughs> They are the Nephilim, mga kababayan as uh, described in the Bible. The fallen angels, mga minion ni Lucifer. <laughs> Dandi dito na po, mga kababayan. nag -reappear. Pero noong pang panahon, biblical, uh, biblical times, kaya naisulat siya ng mga prophets, nag-appear na po sila. Na siyang nagtulak, tumukso sa mga tao, nagumawa ng kasamaan in until today sila po ang nasa likod ng lahat ng kaguluhan ng lahat ng kasamaan sa mundo sabi dito sa balita mysterious remains bangkay po siya uh the body of an alleged non-human uh, uh entity or non-human being is being exhibited at the Mexican Congress in Mexico City On Wednesday, September 12, 2023. Mexican Congress uh, Press Office handout photo via uh, agents, uh France Press. Uh, authentic po siya mga kababayan. Totoong totoo. Yan oh. Uh, yung itsura na nakikita ninyo sa mga pelikula, yun na mismo. Ah. Uh, kung kaya Uh, kung bakit mga kababayan ganyan yung itsura niya nang uh, ipalabas sa mga uh, films, ang hindi alam ng tao, that is part of the disclosure process. Paunti-unti, sinasanay po tayo yung isipan ng mga tao sa buong mundo. So, pinadaan mo na sa mga pelikula para masanay mo na yung ating uh, isipan, yung mga tao, ah? May mga non-human entity pala niya, may mga aliens Para pag nasanay na, hindi na tayo mabibigla Pero nabigla pa rin po yung mga tao Nang uh, ipakita ito sa uh, Congress ng Mexico uh, At napakaraming mga nakapanood ang hindi naniniwala Pati nga siguro kayo ngayon <laughs> Na nanonood sa atin So sabi rito mga gababayan, the alleged cor corpses which had a grayish color and facial features similar to humans were brought by Jaime Mausan, a controversial Mexican na journalist and researcher who reported finding them in Peru in 2017 pa. You see? Ngayon, naglakas loob na sila na i-present ito in public in Mexico. Kasi nga po, Uh, nagkaroon ng disclosure in Congress, nagkaroon ng congressional investigation sa Amerika, sa so, di ba uh, last month, na mismo mga astronauts, mga doktor na nagkaroon ng personal encounter sa mga alien beings, ang uh, nagtestimony, mga piloto, you see, boss ng uh, uh, private uh, ano Uh, mga pribadong eroplano pati yung po sa Air Force ng Amerika. Siguro naman na uh, marami sa inyo yung nakapanood ng congressional hearing uh, ng US Congress. So, yun ang patunay po na they really exist. Pati yung mga senador and congressman po ng Amerika. Ngayon, kumbinsido na sila na yung mga kwento noon mga kababayan na lumalabas sa mga reports ng mainstream media Totoo pala So sabi dito sa balita They are non-human beings We do not want to call them extraterrestrials because we don't know Mao San said during the session called by ruling party lawmaker Sergio Gutierrez who defended the event as being in the public interest so nilabas na nila para niya sa uh, interest ng publiko. so sabi dito sa balita, mausan cited carbon dating analysis by the National Autonomous University of Mexico that he said showed these beings are about 1,000 years old. Uh, yan po, ibig sabihin mga gababayan, uh, nag-exist siya, mga 1,000 years old na siyang nalibing. Na nakuha po, na diskubre. The university's physics institute confirmed in a statement that it had carried out tests but only to determine the age and not the origin of the specimens. Its laboratory distances itself from any subsequent news interpretation or misinterpretation made with the results it issues sabi po sa kanilang uh, pinalabas na statement during the hearing Gutierrez asked the speakers to swear to tell the truth he said Mausan requested the session after a United States congressional committee In July was told by a former intelligence official that humans were not alone in the universe and American authorities were covering up the evidence. Yun ang uh, nagbigay sa kanila ng uh, inspirasyon, ng lakas ng loob para hindi pagtawanan. O, oh, kita na yan ninyo. Pero previously, may mga reports na rin sila ng uh, sightings, ng uh, alien encounters pero hanggang kwento-kwento lang sa media walang hard evidence na pinapakita po ayaw kasi, natatakot po sila kasi na i pagtawanan lang just like yung mga witnesses presented in US Congress po ayaw na nilang magkwento-kwento kasi baka mapagkamalanan niya kaming mga baliw <laughs> ayan kasi Marami kasi ang uh, sa bagay kapwa siya sa ano, deception uh, ng mga fallen angels sa mga tao na hindi sila paniwalaan na sila nag-exist. Kaya if you believe na demons are not ano uh, real beings yung mga demonyo, yung mga fallen angels, anya they're not real uh, beings. Pag 'yon ang uh, kanila ka, inyo pong paniwala ang ibig sabihin yan, na kayo ng demonyo. What? <laughs> Di ba? Tuwang-tuwa yung mga minions ni Lucifer na yung mga tao hindi naniwala, hindi naniniwala na sila nag exist Madali yung deception kasi. Yun ang rason kung bakit napakaraming tao ang ayaw magbasa ng Bible. Parti siya sa deception ni Satanas. You see? Hindi kayo nakapagalata na pag may nagsishare sa inyo ng uh, Bible, ng mga ay, religion na niya yan, yung uh, pakiramdam mo, para kang sinisilaban, ganon yung pakiramdam ko noon. <laughs> Nang uh, hindi pa tayo ano, naligtas, mga kababayan, nakakita pa lang ako ng mga, ano, ng mga nagdadala ng Bible uh, ng mga Bible tracks ng uh, pastor. Nag-iinit na yung ulo ko. <laughs> ganon magtrabaho. Mga kababayan yung jablo. Pag may kumatok dito sa sa bahay noon, ah, mainit agad yung ulo ko. Pag ganon ang inyong pagkiramdang, ah, ang ibig sabihin niyan, you're under attack by the powers. You see? Principalities in higher places kasi ayaw nila na madiscover ninyo yung katotohanan. You see? Para mamuhay lang kayo, uh, patuloy lang kayo na mamuhay sa kasinungalingan. Ganun po. So, sabi rito sa balita, In May, the National Aeronautics and Space Administration held its first public meeting on the issue in urge a more rigorous scientific approach to clarify the origin of so-called unidentified anomalous phenomena or UAPs the mexican hearing generated buzz, astonishment and mockery including jokes accompanied by photos of the alien creature in the movie it e. the extraterrestrial ganon talaga po talagang matindi yung deception ng jablo nakikita na yung ebidensya, harap-harapan pinipresent, dinalagyan ah, niya ng duda yung isipan ng mga tao para hindi maniwala na siya totoo. <laughs> para buwelo siya na makapag-makapandin uh, lang sa mga tao at uh, mawin niya yung kaluluwa. <laughs> Ang target po nila, yung kaluluwa ng mga tao po, alam ba ninyong gano'n? Para marami silang kasama. Doon sa kanilang ultimate uh, destination po, yung dagat-dagatang uh, apoy, the lake of fire. So, sabi rito, the event shows the contempt that this country has no, has for science. One user wrote on the social media platform X, formerly called Twitter, since time uh, immemorial mga kababayan ang katotohanan yan, ang uh, mga spirit beings spirit beings niya Mr. Maravillas bakit ano bakit uh, in flesh sila ngayon nagpapakita uh, yon ang ability nila mga kababayan they can appear and disappear di ba and they have technology uh more advanced than our technology mga kababayan kaya nga po in the tribulation na malapit na pong uh, uh, maganap ang gagamitin po ng antichrist yung mismong sinaniban ni ni Lucifer po na last leader last ano last world dictator po gagamit siya po ng technology to control humanity that you cannot buy or sell Save he that had the mark of the beast Nakita ninyo, mga kababayan ang connection yan. Hindi ka makabili yung kinatransact business hanggat wala kang tatak. <laughs> Nang halima po, basahin po ninyo sa Revelation, ano? Revelation uh, 13 verse 16 to 18. Yan po ang uh, uh, makikita po ninyo. O ngayon, sa report naman po ng uh, Philippine Star, kahapon lang po ito nasa to publish long awaited UFO report. Yeah. Yung nasa po, unti-unti na po nilang ano, inaamin. Oh, kumbinsido na sila. Matagal na silang kumbinsido, kaya lang tinatago lang po sa tao sa atin kasi sabi nila, hindi pa tayo handa. What? Ay <laughs> itong disclosure po in Congress, ah uh, Una sa Congress ng Amerika and uh, ngayon sa Mexico, ginagawa nila po para uh, i-confirm nila na talaga nga yan talaga na totoo sila. Uh, kasi nga po, ito yung gagamitin nila mga kababayan for total control of the world. May timetable kasi sila ng uh, control ng uh, planet of humanity. It will be 2030. Kaya ngayon pa lang po, 2023, kinonfirm na nila. This is po the agenda of the New World Order. Alam ba ninyong gano'n? Napakalalim ang kwentong ito po. So sabi rito sa balita galing po sa Washington, uh, United States of America. NASA is set to release on Thursday the findings of a long-awaited study on unexplained flying uh, objects in Earth's skies. The US space agency announced last year it was reviewing evidence regarding unidentified anomalous phenomena or UAPs which has replaced the term UFO in official parlance. So sabi rito, the subject has long fascinated the public but was shunned by mainstream science. An independent team of 16 researchers shared their preliminary observations in May, finding that existing data in eyewitness reports are sufficient to draw firm conclusions while calling for more systematic collection of high-quality data. Bati yung mga congressmen after the disclosure, testimonies ng mga uh, witnesses po. Kasi mga hindi po basta-bastang uh, witness, hindi po ordinary yung mga mamamayan lang. They are authorities yung mga na-invite, mga official po ng Air Force. You see, mga piloto, miyong isa nga doon, def former defense, ano sekretary ng uh, Canada si Hillier, Paul, Paul Hillier, na nagsabi mga kababayan there are several alien races kung tayo po na mga tao may iba-ibang ano uh, races may Chinese, may Filipino, may Amerikano, may Singaporean, may mga Arabs, may mga Russians Japanese ah yung uh, alien race po marami din sila iba-iba na rasa ng mga aliens kita din niyo, ang nagsabi mismo mga kababayan in U US uh, Congre congressional investigation former defense secretary ng Canada Paul Hiller Research ninyo po eh sakto po sa sabi sa Bible na iba-iba man talaga ang rasa ng mga fallen angels. <laughs> ano ba? Kaya ang tawag nga, powers, principalities, dominions, rulers, plural, in higher, in higher places. Sila ang may control ng atmosphere. Nandyan sila. Uh, yung iba nagpapakita, yung iba hindi. You see? They have the ability, the powers mga kababayan by their technology to travel at great distance in a split second. Ganon yung technology po nila mga kababayan. Defying gravity. <laughs> you see? Panoorin po ninyo yung mga interviews kay ano, uh, Dr. Uh, Dr. Stephen uh, Greer. Uh, isa, isa siyang medical doctor na isa sa mga uh, naging, uh, tawag dito, resource, resource speaker during the congressional investigation po sa U.S. Congress. Uh, ito po ang itsura niya, Stephen Gre Greer. Uh, para message search po ninyo sa YouTube. Uh, siya po ay isang authority on UFO phenomenon. Okay. Uh, Si Dr. Stephen uh, Greer. ngayon pakita ko sa inyo si Paul Hillier. Uh, ito po si Paul Hillier, mga kababayan. Yan ang itsura niya. Uh, dating uh, uh, Defense Minister po. Defense Secretary ng Canada. So, nasa na po yung uh, tumututok ngayon sa issue ng uh, unidentified uh, flying uh, objects or UFOs or UAPs na ngayon po. Sabi rito sa balita, the US government has begun taking the issue of UAPs more seriously in recent years, in part due to concerns that they are related to uh, foreign surveillance. At alam ba ninyo na uh, ilan sa ngayong uh, mga technology, yung very advanced technology na ginagamit po natin, including itong uh, artificial intelligence are actually alien intelligence po. Alien technology po. Si Mr. Marabilias naman na niya, parang sumobra yung... Hindi <laughs> <laughs> e, ba kayo nagtataka kung bakit ganin, ga, ganito na lang mga kababayan katindi yung explosion ng knowledge in technology? Just in recent years, ganito siya. Mga, mga kababayan katindi uh, Ang katotohanan yan All these are alien technology na po ni reverse engineering po Mga kababayan Para mapakinabangan ng uh, humanity But this AI technology, alien technology Yun din po ang gagamitin ng mga nasa likod nito To control us To control humanity in the future. Kala ninyo, tuwag-tuwa tayo sa AI. <laughs> Ito na po ang simula. So, sabi rito sa balita. NASA's work, which relies on unclassified material, is separate from a Pentagon investigation. Though, the two are coordinating on matters on how to apply scientific tools and methods. In July, a former U.S. intelligence officer made headlines when he told a congressional committee he absolutely believes the government is in possession of unidentified anomalous phenomena, as well as remains of their alien operators. Uh, in possession sila ng uh, mga unidentified flying objects, yung spacecraft mismo ng mga aliens na ni-reverse engineering na po para kopyahin ng uh, natin na mga tao pati yung remains bangkay mga kababayan tulad ng pinakita ng uh, natin kanina ng mismong uh, flesh ng uh, non-human entity or ng isang alien being kasi rito My testimony, Anya, is based on information I've been given by individuals with a long-standing track record of legitimacy in service to this country, many of whom all shared compelling evidence in the form of photography, official documentation, and classified uh, oral testimony. David uh, Grass told lawmakers, Mamaya, pakita ko sa inyo yung uh, photos ni, ano, David Grass. Earlier this week, the alleged bodies of two non-human beings were presented during a congressional hearing in Mexico, generating a mixture of surprise, disbelief, and ridicule on social media. Yung uh, pinakita ko kanina sa, in sa inyo, the purported mummified remains, which had a grayish color and a human-like body form, were brought by Jaime Mausan, a controversial Mexican journalist and researcher who reported finding them in Peru in 2017. Uh, ito na nga po. Ito yung uh, itsura ng mga nakikita nating uh, alien ano film. Uh, ganyan na ganyan mga kababayan. Dalagang uh, pinattern, kinopya nila yung mga pelikula ibinasi sa aktual na nakitang uh, bangkay. Uh, ito po si David Grash doon sa congressional investigation na ginawa ng uh, US Congress. Isis siya po. Uh, anyway, yan man lang po mga kababayan para updated lang po kayo ng mga kaganapan, hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa buong mundo at uh, buong universe. What? <laughs> Di ba? O baka lang gusto ninyo po itong itry, Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mahinan po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nengsia Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Ayos? Yung mga inquiries ninyo, dumiriso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.